Hi guys! Welcome back ulit dito sa akin channel. Okay guys, so let's unboxing! Okay, so guys, ang inopen ko muna is yung, ito muna ang inopen ko. Mga lip gloss siya. Ayan. Mga glossy na mga lip gloss. So, I have here 4 shades of lip gloss. By the way, I have this one is a light velvet foundation. And this one, ano siya, powder. This is powder. And ito naman siya, meron ako itong 5 lipstick. 5 shades ng lipstick. Also coming from Makeup Studio. And yeah, those are, this one is lipstick pa din siya. Ayun. So ngayon guys, ang ita-try lang natin is yung ano muna, yung lip gloss. Ito lang muna yung 5 shades ng lip gloss. So ito yung golden orange ang kanyang shade. Wala naman siyang numbers. Wala ko nakita mga numbers dito. So, try natin. Try natin sa ating kamay. Ayan. So, ayan siya guys. Ito ang kulay ng golden orange. Ayan. So, shimmering pa din siya. Meron siyang, nag-sprinkle pa din siya ng kulay. And, mabango siya guys. Mabango na parang, parang sarap niyang kainin. Ayan. So, ito naman, passion. So, passion ang ano niya. So, this, try natin. Kita ba? Wow. Ayan. So, ang kulay niya is parang siyang dark brown. Pero, pag nilagay mo na siya, maganda siya. Walang halong biro. Oo, maganda talaga siya. Ayan. So, this is the passion. Pwede nyo siyang tingnan guys sa Google. Makeup Studio Cosmetics. Ito naman siya. Ang kanyang shade is flashy pink. Ayan. Wow. Ayan. So, ito yung flashy pink. Ayan. Focus natin. Look at that. And lastly, parang halos magkapareho lang sila ng isa. Pero ito is Pink Desire. So, parang siyang pula. And, wow. Ang ganda. Look at that. Ayan. So, ito yung kulay ng 4 na shade na meron ako lip gloss. Not sponsored from the company, but these are sponsored from my sister. Yeah, so this is coming from my sister. Thank you so much to my sister, to my big sister. She bought me a lot of this cosmetic. And so ayan guys, so ito na lang muna ang ating sa swatch ngayon. So this is my flower. Hindi pa namulaklak, puro dahon pa lang. Ayan, puro dahon pa lang ang aming medyo mahaba na din siya. Ayan guys, and this is our pampaswerte guys na ginawa ko since last year. Mag 2 years na to siya. Ayan, so that's all for today guys, and thank you so much for watching. See you guys ulit sa aking mga susunod na unboxing with this one at marami pang iba. See you guys and thank you. Bye-bye. Yan. So kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please do subscribe. At kung nagustuhan niyo po ang video ito, please click the like button and share nyo na din po. So Makeup Studio guys ay napakagandang brand ng makeup. So as you can see, halos mga makeup namin is coming from this brand. Yan. But these are not sponsored guys. Thank you. Bye-bye.